Ah. So yun, what's up mga kabsat, welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag kalimutang mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Kaya nga guys, nandito kami sa kuhan sa may kulungan ng baboy dahil nagpakain kami. Ayan sila guys, oh. Oh, malalaki na sila. Oh. Balik. Kasama ko tong baby ko guys, tong sulping na baby ko. Ito siya, oo. Oh, hi ka na, Pajeng. Hi ka na, matingin ka sa kanila ah. Oh. Kaya nga guys, bali pumunta kami dito, nagpakain kami ng baboy, tapos magkanap sana ng pwedeng maulam. Kaso wala naman. Bali masukal na dito. Ito yung tinaniman namin ng kwan, ng sayote noon. Pero kaunti lang yung nabuhay. Meron na tayong sayote dito. Madami na. Meron yung mga gabi dito guys, pero kwan, kaunti pa lang. Nagpaparami sila. Tapos mga kangkong, pero kaunti pa lang. Hindi pa pwedeng pagkuhanan ng ulam. Kangkong. Gabi yan. Meron din sa bandaron kangkong dito. Pero nagpaparami pa lang sila. Konti pa lang. Ayan na yung guys, yung ilog. Yung ilog. Medyo malabo nga lang guys kasi halos every hapon, every gabi na umuulan dito. Kaya malabo. Yung bandaron guys, doon sa bandaron yung galing sa bundok. Yun ang medyo malinis. Pero lumakas na din konti. Dati guys, konti lang yung tubig niya natatawid dito. Pero ngayon, hindi na matawid yan ng tao. Malalim na. Kailangan na talaga doon dumaan sa may hanging bridge. Tapos dito guys, dito din ako kumukuha ng labong. Pero wala. Halos maliliit pa. Kinukuha rin kasi ng mga guys, yung mga kasama ko dito, yung mga sila daddy, sila yung mga kapatid ko guys, kinukumukuha rin sila ng ulam nila dito, mga labong. Kaya walang lumalaki. Papa, Iniwan mo ako sa bahay? hindi. Tara na. Umuot silang. So yun guys, uwi na kami. Bali maghanap na lang kami mamaya dun sa bahay ng ulamin namin. Wala naman na dito. Bali dito guys, balak ko pagka wala tayong trabaho, matagal-tagal na wala tayong trabaho, lilinisan ko to, tatamnan ng gulay. Eto guys, dito may mga pandito noon gulay, yung sitaw, pero wala na. Ito guys, may natira pa. Ano to? Ang palaya. Yung bukid pala guys, malapit na din kwan. Malapit nang tumigas yung mga butil ng palay niya. Hindi, mga isang buwan na lang siguro mag-harvest tayo. Bakit? May sugat siya guys, oh, kasusulping nga. Yan, kawawa naman. Saan? Pakita mo daw sa kanila. Oy. Masugat siya guys kasi hindi makatigil. Takbo ng takbo. Ito, napunit niya pa ito. Ito. Meron din mga manok din dito guys. Bali soon mag-ano din kami ng dito, mga kulungan ng manok. Mas safe kasi dito kaysa dun sa guys, dun sa amin sa tabing bahay. At least dito wala silang nasisira. Doon kasi mga pananim, tanim ng bahay namin, tanim nila mother ko. Okay guys, kasi uwi na kami. Ako na kaya ko. Hey guys, andito kami sa kwan.
hawakan. Wala, hindi kayo makikita. Sige na, magsalita ka. Hey guys, nandito na kami sa kalayan kami. Kasi pakain na kami ng baboy. Tapos na. Kasi mamaya kami pupunta sa Surano. Punta tayo sa Lanao? Opo. Hindi naman. Mamaya tayo punta doon sa Hindi. gabi-gabi na Yan, kasi ko tayo ng rambutan. Ito sa taas ng yero. Ano? So yan guys, ito yung nakuha natin. Iabot ko dun sa pamangkin. So yan guys, bababa na ko. Ang hirap bumaba dito. Yeah. Ayan guys, ito na nakuha. Dami. Ito yung native na rambutan guys. Lori na natin! Are you ready to cringe, classmates? Ayun na natin, maganda na agad. Gusto din nila din, pinuprove din nila, gusto din nila ay tigil. Papa, kaya ko na ibubuksan. Salis? Papa, kaya ko na buksan. Ang galing naman. Reset ko lang. Reset ko. Sarap? Pa, Tamis? Miss,